akong kugita mga nakadali akong kugita karon mga kugita nakadali akong kugita hindi abot aray lapu-lapu mga dito akong lapu-lapu nakabuk nakadali lapu-lapu mga lapu-lapu good size na lapu-lapu mga nato nakuha tako yung lapu-lapu manaagi si super ka na ito mga bali naguba yan tiyan paana na to sa itong spare gun kuha sa night fishing night dive na ito mga itong night dive nakaroon mga dali tarong lapu-lapu lapu-lapu